class. So today we're going to discuss about a record system using a nested list. So if you recall, dun sa ating last topic, which is the array. So we define an array, a special variable that's data or information of the same data types. Okay? So if we say the same data type, laman ng array natin is integer. So, kailangan lahat ng nakastore dun sa variable na dun na yon is lahat in form of integer. Kapag string naman, lahat nakastore sa array na in form of string. Okay? So, since we are dealing with a record management system, so much better na gamitin natin is the list. Okay? Why list? Because the list is the only and is the list can store a data or information of different data type. If we say different data types, so pwede natin paghaluin dyan si integer, si float, o kaya si string. Okay, so sa isang variable, pwede natin pagsama-samahin lahat ng different data types. Okay, so before we proceed on the record management system ng patient, kasi hospital record system to ng pasyente. So, kailangan muna natin mag-create ng program wherein i-validate muna niya yung username and password bago siya mag-proceed dun sa pinaka-main menu niya. Okay? So, in other words, kailangan muna natin mag-create ng login dito. Okay? So, yung login natin, magbe-base yung mga accepted username and password niya. I-define natin dun sa list na yon. Okay? So, from here, so maglalagay na ako ng identifier or variable for the list. So, gagamitin ko is user. And sa loob ng open brace, dun ko ilalagay yung mga set of username and password ko. So, for example, sa unang value niya will be the username. Then, yung next value natin will be the password. Okay? So, halimbawa, ang accepted username nung una is the admin. Okay? Then, ang magiging accepted password niya is 123. Okay? So, ito yung pinaka first set of username and password natin. Okay? Siyempre, username password, hindi lang naman isa ang username password natin. So, magdadagdag tayo dyan. So, halimbawa, admin2, yung pangalawang username ko. Then, yung kanyang password is equivalent to 4, 5, and 6. Okay, so, lagyan natin ng dalawang close brace tong dulo ng list natin. Okay? So, kung marirecall nyo dun sa diniscuss ko sa array, di ba, para magamit natin yung array, we have to import first the array module dun sa Python. Kasi hindi siya part ng syntax ng Python natin. Yes, din kailangan mag-input ng or mag-import ng module kasi part na ng syntax ng Python ang list. Okay? So, yun yung big advantage ng list kay array. Okay? So, ngayon, nag-assign na tayo or nag-define na tayo ng username password sa list natin. Okay? Kulang tayo ng equal sign dito. Yan. So, ang next step natin, class, is we're going to compare itong mga username at password natin doon sa i-input natin. So, magkakaroon tayo ng login. Sa login form, doon yung i-enter yung username and password niya. Okay? So, lagay natin dito, username. So, gamitin na natin yung variable username. Then, from here, lagay kayo ng message dito na username. Okay? So, common naman ito yung nakikita natin sa login form, yung username. Hihingi niya yung username. At the same time, hihingin din niya yung password nyo. So, this one, input. Okay? And this one is password. Okay? Then, double quote, then close parenthesis. Okay? So, para medyo magkaroon ng spacing, yung position ng username and password nyo rito, so lalagyan na lang natin to ng \t ng 3.
So, magta-tap sila ng 3 times. Okay? So, para pantay, lagyan din natin ng tap yung password natin. Okay? So, ito yung part ng code wherein mag-i-input tayo or mag-i-enter tayo ng username and password. Okay? So, after nyo mag-input, syempre, iba-validate natin kung yung in-input natin username and password ay accepted username and password. So, paano nyo malalaman kung accepted siya? Depende to sa laman ng inyong pass user. So, yung mga laman ng pass user nyo, yan yung mga accepted username and password natin. Okay? So, para magkaroon kayo ng idea paano yung pag-compare ng in-enter yung username password sa laman ng ating list. So, ito yung mga location nila. Halimbawa to, si admin at saka si 123. Si admin ay nakalocate siya sa 00. Si 123 ay nakalocate siya sa 01. Si admin 2 ay nakalocate kay 10. Si 456 ay nasa position siya ng 11. Okay? So, since naka-nested siya, yung ating list, so naka two-dimensional ngayon yung positioning ng kada item natin. Okay? Para ma-access natin siya. Okay? So, kailanganin natin or kakailanganin natin dito yung for loop. Lagay natin for x in range. Okay? Ngayon, with regards with the range, kailangan kung ilan yung list, okay, na na-define natin dito sa ating list, yun yung dapat na dimension, okay, or range ng for loop natin. So, which is equivalent to 2. So, pwede naman nating lagyan ng 2 to. But if ever, halimbawa, is magka-create pa kayo dyan ng registration. So, kapag registration, ibig sabihin, nakakapagdagdag pa kayo dyan ng username password. Okay? May registration kayo, para safe tayo dun sa range, maglagay na lang kayo rito ng t, length, okay? So, kunin nyo yung variable ng list nyo, which is pass user, okay? So, dito, bibilangin na niya yung laman ng list sa variable pass user nyo. In this case, this is equivalent to 2. Kumbaga, may dalawang list kayo rito. In case na magdadagdag pa kayo ng isa, halimbawa, nag-register kayo, admin 3, 777 ang password, so magiging 3 ngayon yan. So, hindi kayo magiging fix sa value ng 2 sa range. Okay? So, para safe, lagay nyo na lang yung length. Para ay yung program na nyo mismo ang magbibilang kung ilang list meron yung pass user. Okay? Lagay nyo rito, colon. Magkakaroon na tayo ng condition dito. So, lagay nyo rito, if username, yung username, ito yung variable na in-input nyo for the username. Okay? Is equal to, so, kailangan niya ikukumpara yung laman ng pass user nyo, which is 00, at laman ng value 10. Okay? Kasi ito yung mga username nyo. Okay? So, lalagyan nyo to ng pass user, okay? Which is, ang magiging counter nyo dito ay si X. Ito is automatic 0. Kasi, si admin nito ay nakaposition sa 0 as well as si admin 2. Okay? So, magkakatalo lang sila kay X. Kasi ito is 0, 0. So, ibig sabihin, 0 dapat yung unang value nito. Ito dapat 0. So, ang fixed na value lang is yung pangalawang dimension. Magtatalo lang kayo sa unang value ng inyong list. Okay? So, dun lang kayo magkakatalo. Okay? So, after nito, syempre, hindi lang siya magbe-base kung equal yung value ni username. So, magdedepende rin siya kung equal yung in-input yung password dun sa laman ng list nyo. So, maglalagay kayo rito ng end. Okay? So, this one naman is password. Okay? Is equal to pass user. Okay? So, ano naman ang location ng mga password nyo? Ito ay naka-position sa 01. Ito naman ay naka-position sa 11. Okay? So, ang magiging counter ng unang dimension niya will be X. At yung last value niya, automatic 1 na yan. Kasi,
ay nakaposition sa 0, 1, ito nakaposition sa 1, 1. So, yung pangalawang dimension niya is naka-fix sa 1. Okay? So, yun ngayon ang ating magiging condition. So, lagay nyo ngayon to ng colon. Okay? So, automatic magkakaroon ng indentation yan. Okay? Username is equal to pass user XS. Okay? Check natin yung mga indentation. Okay? This one, indentation. Okay. So, sa indentation, automatic is kailangan nating mag-proceed ngayon sa pinaka main menu natin. So, magde-define tayo ng user-defined function. User-defined, tayo magde-define ng function. Okay, so i-call natin si main menu para doon natin palalabasin yung pinaka main menu natin para doon sa record management system natin. Okay, so dito sa taas, magde-define tayo ng main menu. Okay, so, kung ano yung nilagay natin doon sa baba, kailangan the same dito sa taas. Kasi siya yung mag-call nito eh. So, kapag nagtama yung username, password natin, automatic. So, ano nakalagay rito sa taas? Yung menu mismo. Okay, lagay natin print. Okay. Lagay tayo ng tatlong \t rito para maganda yung positioning ng ating main menu. Lagay nyo rito is patience or patience record system. Okay? Then, double quote and close here. Okay? So, dito, gagawa na tayo ng menu. So, ito is add record. Okay, this one is add record. Okay, next one is view record. Okay, so ito na yung pinaka main menu para sa operation ng ating patient record system. So, this is view record. Next one is by para sa update record. Then, last one is delete record. Okay, lalagyan natin to ng delete record. So, this one is 2. This one is delete record. Okay? So, i-run muna na. So, kung magpa-function siya, check natin kung walang error. So, lalagyan muna natin or isi-save muna natin siya. So, let's say, yan. So, humingi muna siya ng username, password. So, maliin muna natin yung password natin. Okay, so, since wala dun sa listahan ng list nyo, yung username, password nyo, automatic is terminate agad yung program nyo. Nag-proceed siya agad dito sa prompt nyo. Okay, so, mag-run natin siya uli. So, this time, itatama naman natin yung password niya. So, gagamitin natin yung admin 1, 2, 3. So, you have admin, then you have 1, 2, 3. Magpo-proceed siya kailangan doon sa main menu, which is nag-proceed siya sa ating main menu. Okay? So, that will be the program of validating the username password using the list. For next program, so please see the next video.